Good morning. It's 5 a.m. na ata, guys. Ayan, din ako naka-attend nung grad alumni namin. Tinamad na ako. Kundi lang naman din yung mga kabatch ko na umuwi. Tapos wala pa yung mga ka-close ko talaga. Kaya, ayun, hindi na ako umattend. Tapos, antok na rin kasi ako. Alam niyo naman pag tumatanders na, diba? Mas gusto yung tahimik at matutulog na lang. So, ayan. Kapit tayo. Ano yan? Titilada di Papa? Ha? Titilada? Hindi. Gumagaroon pa. Ay, ganun? Iuwi niya. Muan-muan. Ragot pa. Kuhaan niya. Oo. Uy, binutong sa akin na yung kaan. Si Mama. Nag-aantay pa rin ng binutong. Ano yun, guys? Suman na may gata. Na binalot sa sa dahon ng saging. Iba yun dito sa sa suman din na ganito. Ito may mga ganito sa na mabibili sa saan nga may ganito may? Ibus? Sa Antipolo, na? May mga ganito sa Antipolo o ibang simbahan sa Maynila, pero ewan ko. Parang mo nawalan dapat. Dito kasi sa Bicol, yung ganito, may gata. So, may difference siya sa lasa. Ayan. Tapos, itong dalawa naman. Napakuha si... Sino? Magnoy. Wala pa, may maaga pa. Si Mama at si Papa naman palibasa laging sanay, gumising ng maaga. Ayan. Nung oras pa lang gising na naman. Pero mas maaga kahapon, grabe. Wala, nagising na si Papa. So, no choice na na rin ako. Nagising na rin ako. Gumamay kang pansit me. Ha? Mutunay kang pansit. Pansit na lang daw. Ayaw, me. Wala pong pasaran. Lasing ko rin. Nagtatanggal si Papa ng mga pili. Tinatanggalan niya na ng flesh para mabilad. Bago pala yan. Dapat tawag na sa Tagalog. Tilad. Kasi sa sa amin, tilad. Yung hatin sa gitna para lumabas yung pinaka-nuts, pili nuts. Malay mo, may maano ka dyan. May makita kang binotong. Matsyempohan mo. Oo. Yan. Sa pitindag ko. Tsaka yung yung potong bigas. Wala ba dyan? Lalabas si Mama. Bibili na lang daw ng almusal. Lulutuin. Ayan. Good morning. Mga sanay kasi ito sa umagang gumigising. Talaga nasa sistema na nila na Tama si Papa, nandun na sa likod, nagtatanggal ng mga pili. Sige, buti okay na yung yung panahon. Hindi na rin umulan kahapon. And malamig, guys. Nakakatuwa, malamig yung dito. Yung panahon. I mean, yung simoy ng hangin, malamig. Kaya dito lang kami sa baba natutulog. Pinipilit para kami ni Japong na doon sa taas, sa kwarto na lang. At siya na lang daw dito sa baba. Nakakahiya naman lalo. So, dito na lang kami. Di na ako nakatid nung grand alumni namin. Kasi, pagdating nga namin galing doon sa Lamay, parang ang bigat sa dibdib na, alam mo yun, kasi may nagkaroon ng informal, parang small program na yung magbibigay ng message, yung mga kapamilya, mga ka-close friends nung namayapa. Diyos ko, grabe, ang bigat sa dibdib habang pinapakinggan mo. Tapos yung auntie ko pa, iyakin yun yung nanay ni James, katabi ni Mama. Grabe yun. Kaya kami parang tumitingala na lang ako para hindi tumulo yung luha ko. Ganun siguro talaga pagka mabait na tao. Ang daming magsusupport, ang daming magmumorn kapag nawala ka.
Kasi literal na makikita mo sa mga sa mga messages nila na talagang hindi lang yung yung immediate family yung nawalan, kundi yung buong community. Ba't ako naiiyak? Wala, nakakaano lang na may mga tao talagang mabubuti ang ang kalooban. Ay, napakaano talaga ng sakit na atake sa puso. Parang kilolo din noon. Hindi namin alam na inaatake na pala siya na may sakit siya sa puso. Ayan. Same dun sa kagabi na hindi niya sinasabi sa family niya na meron siyang karamdaman na gano'n. Ay, tapos pag uwi pa namin, ito pa, natakot na ako lumabas kasi pag uwi namin dyan sa tulay, diba, madilim. So, siguro isang ilaw lang na nag-aano doon, na nagsisilbing, parang lang, mailawan lang ba yung daan? Nagkakagulo. Ano yan? May sinisilip sila sa baba. So, kami nakikimarites kami. Ano yun? Ganyan. Nakala ko may tumalon sa tulay. Ganyan. Tapos, may nakita daw na pugot na ulo. Ganyan. Eh, di ko naman magets masyado. Pugot na ulo. Anong gagawin dyan sa sa tulay? Ganyan. Akala ko may pinatay na tinapon sa tulay. Yung ganyan. Yun pala, may nakakita sa isang kabaryo namin na walang ulo. So, parang inaano nila, mapamahiin na kailangan yata is baliktar yung damit or lumublob sa tubig. Yung ganyan, para para mapigilan yung masamang mangyayari. Kasi pag ganun, di ba, pag nakakita ka ng taong buhay pa, pero nakita mo ng tubutang ulo, para siyang premonition na may mangyayari sa ganitong tao na masama. So, para siguro yun, mapigilan yun. Parang kailangan mo ata lumublob sa tubig. Pero, natakot na ako. Kasi knowing, nung bata pa kasi kami, yung tulay na yan talaga guys is, may mga hindi nakikitang mga nilalang dyan na nakatambay. Grabe yung kilabot ko kagabi talaga. From lamay, tapos yung masaksihan mo yung gano'n. As in, nagkakagulo talaga sila. Hindi ko na nga nag-vlog kasi madilim wala din kayo makikita. Pero literal na nagkakagulo sila. Yung kilabot ko talagang gumapang na pati yung pinaka ko sa ulo, mga buhok-buhok sa ulo, sa batok. Nagtayo ay mabalahibo ko. Kaya, ayun. Hindi na ako lumabas ulit. Pero, chinachat ako ng mga kaklase ko nung high school na punta ka na dito kasi wala masyadong umattend para may representative naman yung batch natin. Kaso antok na talaga ako. At natatakot ako lumabas. Kaya ayun, matulog na lang ang inay nyo. Sana okay ang panahon ngayon kasi magsiswimming kami sa pool. Ayan, yung spring resort pa tawag yun. Hindi siya actually ng resort. Parang spring lang siya. Kasi for public talaga siya eh. Kumbaga wala nagmamayari sa kanya. Swimming tayo doon. Yung isa sa napakalamig na napaliguan dito sa bayan namin. Bukod doon sa Twin Falls. Yung Twin Falls kasi malayo pa yun eh. Sasakay pa tayo ng lancha, ng bangkang di motor. Tapos, mga 30 minutes na lakaran pa. So, ayan. Doon na lang tayo sa spring. Literal na, akala mo guys na may yelo yung paliliguan mo. Pwede magpalamig ng soft drinks, yung ganyan. Kaya ang sarap sa probinsya, sobrang daming yamang mga kalikasan. Bigay ng kalikasan, yamang tubig, yamang ganyan. Nakakatawa. Kasi ako nga, kung siguro mayaman-yaman lang tayo, mas gugustuhin ko naman tumira sa probinsya talaga. Alam mo yung sa bukid mismo, yung may maliit ka lang na bahay, tapos paligid mo, pwede ka na magtanim. Yung mga ganun, pero yung safe naman. Hindi yung nakakatakot na bukid na may mga tiktik, yung ganyan. Uy! Natakotin pa naman din ako.
Naalala ko bigla yung yung food dun sa kila auntie kagabi. Dinuguan na laman loob. Favorite ko pa naman yun, guys. Kaso, di ba, nag-stop na akong kumain ng meat. Sarap. Iba pa naman din ang dinuguan ng Bicol dito sa amin. Kasi, hinahaluan ng gabi para mas lumapot yung yung sauce. Kaso, hindi pwede sa parang wala ko nakikita nun sa Maynila na gumagawa. Sabi ko nga kanina, pati mo lagyan din ng gabi. Sabi niya, parang hindi pwede yun dito, pagpaninda. Kailangan pure meat lang pala. Siguro extender yun dito sa sa probinsya. Pero ang sarap niya talaga, guys. Alam mo yung gabing diced gabi. Tapos sobrang lambot na niya, humalo na sa humahalo na dun sa, ang sarap. Kaso, yan. Hindi ako kumain kagabi. Tapos nakakatawa yung mga ganyan dito kasi talagang tulong-tulong yung neighborhood, no. Katawa tong bahay namin. Hindi ko ma-imagine na dito kami lumaki. Nagkaisip. Dito nagsimulang mangarap. Mga bata pa kami. Ayan. Ang sarap balikan. Ang sarap ng may probinsya. Alam mo yun, may mauuwian kayo kapag sobrang toxic na or sobrang, alam nyo, kailangan yung huminga. Kasi kailangan ko to. Yan, kasi sobrang stressful maging adult. My gosh, unending ng bayarin, yung bills. Pero, thanks God kasi nasa-survive naman. Ayan. And then, may mga kapatid naman din akong supportive. Yan, isa sa mga maswerte ako. Maswerte ang pamilya namin na meron kaming isa't isa to back up, diba? To back up each other, ganyan. So, yun. Yun ang kayamanan namin. Ang aming family. Kaya, all the way ang support namin sa sa isa't isa talaga. Tapos, itong parents ko, alam nyo ba, never silang nanghihingi sa amin ng pera, guys. As in, as long as kaya nilang isupport yung sarili nila. Magtatrabaho sila. Pero, ayun nga, since mga senior na din, hindi matigil sa bahay na walang ginagawa. So, tumutulong na lang dun sa business naman ni Nene. Yan. Pero, nakakatuwa kasi naglambing si mama naglambing sa kapatid ko sa pangwalo, ayan, ng pocket money. So yung kapatid ko naman nag-send sa akin ng sa GCash. Anong GCash mo? Send ako ng ng pocket money nila mama, ganyan. O di ba nakakatuwa? Pero may mga own money yan sila mama kasi inaabutan ni Japong, ni Nene, ganyan. Pero never sila never nila kaming inobliga na bigyan sila. So kami yung nag-i-insist para sa kanila, para alam mo yun, pag may gusto silang bilhin, pabibili din nila. Tapos diba si Bunso, may trabaho na, tapos sumahod, excited siya. Bago kami umalis nung Friday ata yun, tumabi sa akin, sabi niya, may sahod na ako. Patingin, excited siya. Binuksan niya yung mobile app niya na sa bangko. Pagtingin ko, may sahod na nga, nakaka-proud. Nag-earn na rin ng money yung bunso namin. Ayun, sabi niya, magbibigay na lang ako kay Ate Len, yung ganyan. So, yung ganun lang na gesture, nakaka-proud na, diba? Kasi wala talagang madamot sa amin. Yan. Kasi yung iba, pag first sahod, lalo na pag mga bunso, diba? Kanila lang, ganyan. Pero yung bunso namin nakakatawa talaga. Yan. Kaso, pang-inis talaga yung kay mama, kahit kailan. Palibasa bunso. And, di ko naman masasabing mama's boy. Pero, super close niya lang talaga kay mama. Ganyan. Lagi niyang inaasar yung nanay namin. Yan, ganun siya maglambing kay mama. Lagi niya binubuisit sa tindahan. Sabi niya, hindi kita bibigyan ng pang Shopee mo.
At nagbabalik si ng Reyna. Walang nabilig binutong. Sarado pa. Bukas yan sigurado kasi market day. Ayan. Luto na lang daw kami. Yung pansit Bicol. Magdadala ka niyan, me? Mag-uuwi tayo niyan, pansit Bicol. Kasi binibenta rin namin yan dun sa, sa kantin. Sarap ko yan yan. Yun na pag masabaw. Tapos madaming spring onion. Tapos, ano, may nagtitinda na niyan dun sa ano, Maynila, diba? Yung masabaw din. Yung mga nakakart na. Yung sa Caloocan ata yun na ano. Dinuguan. Tapos tinatapa siya ng ano, ng dinuguan. Sarap. May gumagawa na niyan. Kumbaga may Diwata Paris overload. May pansit overload na rin. Ano. Pansit Bicol overload na rin. Pansit Bicol. Pansit Bicol. Kain na tayo. Yan. Siyempre hindi mawawala yung siling Bicol din. Remo. Diet. Sa Manila na daw mag-diet. Si Papa, tinan nyo. Sobrang kanuhan sa tiyan niya yung mga kinain niya. Nagkape na may lemon. Black coffee with lemon. Pang paano daw yan? Pang patanggal ng bloated. Ano hindi ka mabubloated dito sa ganito bang kakainin mo? Oh. Talo pa yung Diwata nito. Kung may ganito nga lang talaga tayo, yung cart na pa. Sabi ko sa iyo, kaya nga weekly magpadalang pansit ng pansit. Kaya napulong sa iyo, pansit. Kaya yung ano lang, cart lang eh. Kaya nga, pangarap nito ni Papa yung magkaroon ng parang Ito mo ito, kung ano magtrabaho ko yan, hindi dahil sila kasi pastor. Oo. Ipwesto mo lang dun sa ano eh. Gusto ko lang doon na May boulevard sa boulevard eh. Lalo pag mga nagbabike. ano sana ng tubig. Sa pangarap ni Papa magkaroon ng food cart. Yung Pansitan. Pansitan. Sarap. Oh, partida walang meat yan. Nor cubes lang nilagay ni Mama. Yung pagtaguran ng didida, naman din mo para trabaho niya. Pansita ni Lolo Berto. Alam mo naman, matupad natin yung pangarap ni Papa. Siguro nasa food business talaga yung line namin. Kasi yung nanay ni Mama, lola ko, siya ba yung unang-unang nagpauso ng lutong bahay dito? Alam mo, pag nagluluto pa lang si lola na yung mga plato guys, nakapila na sa labas. So, lola ko yung nagpauso ng lutong ulam dito. Hanggang nagayahan na, pati almusal, yung ganyan. Kaya galing talaga ako sa pamilya ng mga titinda. Gabi ka nga yung baka mo kaya ka. Branga. Yan, dahil sa pasay na maglayin. Tapos sabihin niya mamamaya, ang bigat sa tiyan ang kinain. Sarap. Sisipot pati ako. Itong lahat ito, gulay lang ka, di pa na, kaya nabili niyang bumakal. Alam niyo po ako, cellphone. Buras mga pa, ba na ito, tumurong ulit. Oo nga, nakita ko bumalik ka sa Kala mo magsasangad ka na. Pag mata ko ulit, alas 3 na, ay patay. Malagi ka na. Alas 2 ako nagpunta sa palengke. May kape na rin. Kape pala ako. Kasi Tito Darso, ang sarap din magluto niyan eh. So, paano ko eh? Kaso, ayaw pang bumalik dun eh. Nasa Pasay yan dati, di ba? Kaano ni Nene magluto. Kaso yun, may trabaho daw dito. Sarap ng kaldereta niya na daw tumikim, pero sabi ni Mama. Sa bagay, yun nga unang nanay. Naubos eh.
Iba, parang kaldereta ba ni Lolo Indoy? Kaldereta ni Lolo. Ayaw ipakain. Sobrang anghang. May gusto nga diyan pa ako at mamigay din. Hindi niya masyadong pagmalipat na. Papa mo po, ikaw ang mapansit. Ay, ako. na. Ang galang ka. Bigyan mo pansit. Sira ang diet. Uy! Pampasipon. Wow! Yummy! Wala na. Isang mangkok na pansit bicol. Diyan mo pala laki na. Balik na naman. 3 days pa lang kami rito. Hindi naman lumiliit yung tiyan mo. Lumipis na din eh. Away naman sila. Kailan? Lumipis yan nung di ka makaili. Yun, lumit yan. Pulay, gusra na naman kita niyan. Sakto. Makatulog na naman kita niyan. Parang... Dinaglako ng ano. Tama ba? Yan yung ano? Tambakol. Yellowfin? Oh. Tambakol? Tambakol yata yan eh. Tambakol. Kaya di. Bangkulis pala dito. Kulis. Yung yellowfin, tuna. Yun ang pinamatuyo ka di lumananaon niya. Ah. Narikwan pa Oo, di. be. Tanggalin mo na, be. Wow. Legos talaga ni na ano, Jane. Mga nakiuno ah, ki Mama Nira. Si Mama mo, be, kumusta? Diyan ba ka sa balinay? Makwa pa. Ay, di tinda pa yan. Di na. Ah, kamo naman. Pero nagin mo, te. Usad lang, bibi. Tama na yan, nagprarugangan. Tama labugas. Ano pa? Wala din makuha dito mga... Uy, nitinda man kami, be. Tindaman kami. Ito dati pa rin yung daanan na ano. Ito yung dati mga racing. Oo nga. Ito. Sige, ikutin nga natin. Adi yan, iba ng sta. Papataya kami ng ano, ng wedding. Walang ya. Nagtour ako eh, no? Kasi ito dati daanan namin, no? Naglalaro kami. Mga sa bagal. Oo nga. Pero maano na, wala na nagtatanim. Yan, dito kami naglalaro dati na ano. Dito yung Ito pa sa pangpang ato, makaga tumagbiyo. kina. Hindi, mag-ikat to yan. Tumag ko mga lancha bagang. Oo nga na mamaya. Tinuro ko na itong pinsan ko. Uy, patamain mo ko sa waiting para may pamasahe. Pauwi. Magpataya ka na para makadami ka na. Pero legal yan dito. Ha? Legal. Kamu, di ka nakasagot. Pero madami na rin nagbago. Kaya ato sa similong, bidyon matuyo, ijaw. Okay. Ah, ijaw. Talaga? Nakulong? Ijaw. Sa'yo nakarakap? Kaya si Milo. Ama? Ijaw. Ito nagpapatay ng wedding sa pilitan na eh. Na? Alam, bibigay. Ni ano na ni, pamuwersa na eh. Ito ko lang abay. Hindi nga, dakal na Oo bagay. nga. Ang dami ng bahay. Ito na ba mapagay. Tabi-tabi. Mahina yung pataya namin. Ano? Ha? Adi mga sa Marayan. Ayan, lahat naman dito halos magkakamag-anak eh. Tatay na ito, pinsan ni mama kasi. Ang bilis nung ikot namin, dapat pala sumama ako kay mama, pumunta ng palengke eh. Bumili ng nyog. Yeah, pero mas maganda kasi bukas at market day. So, punta tayo dun sa ano, sa Pangpang. Yan, yung mga bangka na sinasakyan papunta dun sa kabilang ibayo. Literal na kabilang ibayo talaga. Ang bilis lang namin nakaikot. Wala atang 5 minutes yun eh, no? Maliit lang kasi itong ano, barangay namin. I mean, zone 1 ng barangay namin. So, wow! Kalooban niya una. Bagong ugas. Ugas. Ito na po, yung galing sa palengke. At ito lang yung nabili niya.
Oo, sabi ko nga mas maganda bukas eh. Ayan, kasi kaka-fiesta pa lang, wala pa talaga yung nagtitinda. And look at that, guys! Yung puto. Ay, pipicturan ko. Favorito ni Ever. Pwede tong ano. Asan na ba yan? Bakit nag-ano yung mga yer dyan? Ah. Ayan, putong bigas. Na, tawag doon? May bukayo sa loob. Ooh, yummers. Pero mas masarap yung sa albay na ito eh, kasi, ano, medyo sticky. Mas sticky rice yung gamit. Or mas sticky rice pala. Ito hindi. Hindi to malagkit na Hindi to malagkit na bigas. Oh, yung sa ano, sa albay ang malagkit, no? Tapos, makapuno ang ano doon. Ang palaman. Dito bukayo lang. Lamitan pa na dawa. Kaya, Nagparalap pa kung gaya ka na ko libakan. pinipilahan talaga to dito, no? Pero parang lumiit. Lumiit na siya. Pwede na. Dati, 5 sa dasal. Pero malaki. Nag-ano na rin. Lumiit na rin ang lumiit. Tinawag ko si Auntie Mujina niya sa tambay na naman. Mitiyain kami dito ano eh. Pinsang buo ni Mama. Ano ba yan? Matandang dalaga. Angot. Sabi ko si Auntie, mamamatay na ano virgin Well, ang tsura ko, di pa ako naliligo kasi magsiswimming tayo. Saan? Sa Puungol. Ah. Sana hindi umulan, parang hindi masyado malamig. Yum. Sarap. Naglibot kami ni ni Noyongi. Habang ni Patay ang waiting. Pinagpalibot ako ito sa Apawan. Rukat-rukat na pala bagay dyan. Trugat na yan. Ayun, inikot ako nung kasama ko kanina, nagpapataya ng weteng. Yung tatay no, nagpapataya din ng weteng before. Yung uncle ko. Tapos yung pinsan ko na nagtuloy. Pero legal dito yun, guys. Ginaya ni Papa yung kinain namin kahapon na langka sa... Langka naman yun. Kahapon, lubi-lubi. Ay, yung sa ano? Yung kinain natin sa Kambingan. Sarap. Buti may kanina, naglako. Tilapia? Hindi, Turingan? bangkulis. Bangkulis. Sarap. So, Ang pabango. Puwerte. Yan, lulutuin niya ni Papa doon sa kantin. Walang gata ngayon doon sa menu kasi wala si Papa. Si Papa kasi yung nagagata doon. Uy, sarap bang itin. Sige nga, patingin nga. Wow! Galing! Dali. Gusto niya makita sarili niya. Hi guys! say hi guys, good morning. Good morning! Ganito. Paano kita Okay na. like this? Paano yung beautiful eyes, yung blinking eyes? Hindi ka naman yung beautiful eyes. Meron kita na rin. O yung nose na lang. Paano yung Paano nose? yung nose? Nose. Bata mo sa kanila yung nose. Ganun no? Ganun, dali siya. Dali, yung nose. Dali. Wala yan sa nose ni Tita pag bumuka. Ako, siya rito. Malulungkot. No. Pag nagagalit, no? Malulungkot na pag uwi namin. Maninibago yan, no? Oo, di. Pasimple lang patali mag-ibi. Mga tamo na ilawa. Oh, no. Kailan bakasyon mo, be? Bakasyon na. Bakasyon na ba? Video call na taga na bibi. Ayun sa video ko na. Ay, ayaw yun. Galit siya. Di luwas kayo minsan. Para Pero Bakasyon July, naman na pala. July kasi may mga seminar ako. Mm. Hello guys! Kasi, kahit doon na kayo sa ni Dayan, sa Inalisan.
Para malapit. Ah, para medyo mababa lang yung ano. Ay, di man kinukuli. Punta tayo kay Ellie? Kay Baby Ellie? Na? Ano ba yan? Di na ninyo pagdaran intero. Baby Ellie. Dali, eat na, dali. Let's go, eat na, dali. Pumunta tayo kay Baby Ellie, dali. Pindot sana. Si Pindot mo sana eh. Uy! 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 Ayaw. Pinindot na nga. Hi guys. Pwede ba ang bakal sa My name is Gianna Gabriela Guerrera Monte Perlaje. I am 4 years old. I am pretty. It's Inasa mo yung guys, ha? Messy your teeth, messy your teeth. Ay, teeth, ang laki ng teeth, yun na. Ay, Grasya. Grasya na naman. Hello? Kapag nangyay Santa mong minuto, si Auntie Coro yung... Baba na kung kaya mo. Gusto kasi niyan, lagi siya nilalambing. Nay. Sabi mo, bye guys. Bye guys. Bye. Oh, pritong sinabawan na tilapia. Gagawin to ni ano? Gagawin to ni Mama dun sa ano? Ay, ni Papa. Sa pasaday niya. Hi! Punta kami sa cementerio, guys. Alay natin si Lolo. Dalawin. Si Lola, si Auntie. Si Lolo, si Lola, si Auntie. Pinagsama-sama na sila ni Mark. Eh, di namin alam yung ano, bagong pinaglagyan. Kaya kasama namin yung kapatid ni Mark. Ang tagapagmana ni Lolo. So sweet. Pwede man pala nating butangan grills na boy. Tapos sa taas, bagay yung spiral ano lang na. Nahagdan para may ano sa taas. Yan, pinag-isa na dito si Auntie, si Lola, si Lolo. Ba't ikaw hindi ka hiningal? Tukod na Ano? Sabi, ba't hiningal ka, te? Talaga ba? Grabe. Kakahingal ba? Wala. Vlogger na si Papa. Ayan si Papa. Nag-video na. Ayan, dito yung ano guys. Dito kayo sasakay kapag nandun pa. Nandun pa yung sinasabi ko sa inyong ano ni Lolo. Property ni Lolo. Di ba literal na bundok? Yung isang paganon. Saan layo? Diyos ko, kailan natin kaya mapupuntan ulit? Palis na daw pala tong ano, perya. Tapos na piyesta eh. Wala yung ano, tindahan ng kuhol. Yung Barbie, ano? Tinuhog na sa kuhol, tapos dinidip fry. Sarap nun. Nung bata pa ako, nag-ano ako dito. Papadulas ako dyan, Boy Rizal Park. Grabe. Ba't doon dati, no, parang haba. Kaya nga eh, no? Papadulas. Tapos ngayon, ilan di pa lang pala yan. Oo. Bagay, maliit pa tayo nun eh. Oo, sarap. Oo. Ano
Pinaayam niya, kadakol ayam. Ako mga sadere. Si Auntie! Namiss niyo ba si Auntie? Nahuli din si Auntie. Ayan. Ayaw na sumama ni Auntie. Sasama pa din, pero wag mo na ngayon. Ano ba yan? Ayan, huli ako nung tinda nilang log-log. Yan. Adun po. Kasama ni ate. May papakita ko sa inyo. Pinsan ko, napakagwapo. Ayan ikaw yung gwapo, tinan niya, napakagwapo. Ganda-ganda ko Kaso maganda daw siya. Nakakainis. Hindi ka nagtatrabaho ngayon? Kaka-resign ko. Nag-resign. Saan ka nga? Dati, sa Pasig ako. Ngayon, lumipat ako sa Migawayan, Tasas. Call center din? Doon naman na ako, Oo. 6 na taon na. Asawa ko, tumanda na dun sa call center eh. Diba? Pahinga lang muna ako. Oo. Saan ka nag-stay dito? Kaya Tita Carmen. Hindi kasi, ginagawa kasi kinakain tayo. Ito pag nagsama-sama, si Mark, si Kambal. Riot Malamang lagi. Magulo. Pero masaya. Sa sa July, pupunta Ay, tayong Sorsogon. Oo. Fiesta. Birthday ko yun. Talaga ba? O di, rampa tayo sa Hindi, hindi ako. sa Sorsogon. Kasi di nakauwi si Mark ngayon. Sabi niya, sa na lang. Sa July na lang tayo. Sa Cavite ba siya tulog? May bahay na siya sa Cavite. Nag-gym ka ba? Dati. Ay, nag-volleyball ka pala. Kaya maganda katawan mo. Pogi, no? Kaso, Taba-taba ko. pogi din ang gusto.